Maglalagay ng bagtaan. Bakit? Ano kaya gagawin nila sa table? Yes, it's a video. Ha? Alam mo, ang gitna kami pareha. Ako sa gitna. Ha? Sila pang dalawa. Saan ako? Dito sa Saan ka? Loy! Oh. Parang nakagano ka ng leg. Iniwan na tayo ni Kuya. Kuya! Wait lang kuya, ganito yun. Oh. Magbibideo kami saglit, tapos uupo din sila. Paano? Hindi, mukhang kaya. Okay na. Kaya na. Hindi kami mahulog ba? Hindi sina... Are you ready? Woo!
Go back to Germany. We need to swim. Wait lang, video na pala. Video na pala. Wait lang. We need to swim bago naikot lang tayo. Look, dito yung liwanag. Ay, atras pala tayo kasi mamalunod si Renet. Lalangay tayo na. Langoy tayong paatras. Okay, so baba muna tayo. Yan. Tama. Sorry. Ulit. Hi. Nag-video nga. Wala kasing tugtog para makatugtog. Tugtog. Langoy ka. Here's the tracker swimming. Another. Oy! Teka lang. Teka lang, may napindot ata ako. Wala, baka maburo. Hindi, ayun nga eh. Ayaw mapindot nung keep. Keep mo. Wala! Delete! Keep. Hindi, nagpa-video tayo. Oh. Oh. Video ko yung alarm mo. Nagham. Nagpulit mo. Hindi, nalapit naman ako. Wala na, nagsalita na.